umano'y killer highway sa Calasiao, kumuha ng 4 na buhay sa loob ng isang araw. Para sa detalye, nagbabalik si Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Tinagurian ng killer highway ang kalsadang sakop ng Buod sa bayan ng Calasiao dahil sa mga aksidenteng na itatala roon simula pa noong nakaraang taon na. Huwebes ng umaga ng isang motorcycle rider ang nasawi matapos magulungan ng truck. Kita sa mga kuhang video at larawan ng kalunos-lanos na sinapit ng biktima. Kinagabihan, 3 katao naman ang nasawi habang siya mang sugatan matapos magsalpukan ng isang bus sa truck sa kabaan ng National Road sa Buod, Calasiao. Batay sa investigasyon ng pulisya, naganap ang insidente ng tangkay ng truck na mag-overtake sa sinusundang motorsiklo. Dahil dito, napunta ito sa linya ng kasalubong na bus at nagresulta sa malakas na head-on collision. Dahil sa tindi ng impact, naipit ang driver at 3 sakay ng truck. Agad silang dinala sa pagamutan, ngunit idineklarang dead on arrival ang driver at 2 sa kanyang mga kasama. Isa pang minor de edad na sakay ay patuloy na naobserbahan ng mga doktora. Sugatan din ng driver ng bus at 7 nitong pasahero na agad na isinugod sa ospital. Noong nakaraang taon, binindisyon na ang nasabing kalsada dahil sa sunod-sunod na mga aksidente. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News! IFM News! IFM News!